hindi naman sila makapagsisi na. Bakit? Hindi naman talaga sila magsisisi kasi eh hindi naman nila kagustuhan, di ba karamihan doon? Sumunod lang sila, taka na sa batas na talaga kinakailangan magpabakuna. So hindi kailangan magsisi. Di ba? Kung ikaw talaga, kung ginusto mo na at malaya ka na magpabakuna at naranasan mo, talagang magsisisi ka eh, nagpabakuna pa. Di ba? Pero dito sa ating pagtatalakay, sa ating pangaro ngayon, ay ito ihanguin nga natin dito sa, hindi naman dito sa lahat, mahaba ito, dito lamang sa talatang 20. Ito lamang yung medyo bibigyan natin ng highlight. Itong talatang 20 hanggang 24. At ito may kinalaman tungkol sa pagsisisi na dapat gawin ng tao. Eh, ngayon, tama-tama naman, ano, ito kasi yung aming pinagtalakayan nung nakaraan, di ba? Nung nakaraang linggo sa aming Bible class na kasi nga ay sa mga iba nga ay parang yung pagtungo sa eternal damnation ay parang lahat naman, kung yung mga lahat na mapupunta sa impyerno, mapunta sila sa impyerno, ay parang nakakabigla na meron pa palang degree yung parusa sa impyerno, hindi po ba? At yan ang isang malinaw na makikita natin dito sa mula sa talatang 20 hanggang 24. Well, hindi naman yung degree ang aking itatalakayin dito o bibigyan ng diin sa pagsaing ito, kundi yung aim ng aklat. So kasi yung aklat na ito, kay Mateo, siya po ay sumulat. Meron siyang layunin sa pagsulat, bagamat ang kinukwento niya ay pangyayari sa ating Panginoong sa Kristo, ito po ay hindi ayon sa pagkakasunod-sunod. Kung maaalala ninyo, sinabi ko sa inyo na kung gusto mo ng pagkakasunod-sunod na account ng, sa Panginoong sa Kristo, ang basahin mo yung Ebanghelyo ni Lucas. Kasi ito, Ebanghelyo ito ni Mateo. So, meron siyang sariling paraan ng pagsulat, may sarili siyang objective, at meron siyang nasa isip niya na recipient nung kanyang sulat. Bagamat ito ay nakarating sa atin ayon sa kalooban ng Diyos sapagkat nais niyang ipaalam sa atin para sa ating kaligtasan. Ngayon, ito ay itong sulat ni Mateo ay ang pinakatema nito ay patungkol sa kaharian ng Diyos. Kaya hindi niyo ba napansin ay binabanggit nga yung tungkol sa kaharian ng Diyos na sinabi doon na ang mga tao nagpupumilit na makapasok sa kaharian ng Diyos. E para ba sinasabi na ay, hindi ganun kadali na pumasok sa kaharian ng Diyos? Eh, totoo naman, dahil nga doon sa bandang baba, eh, wala daw, ano sinabi rito? Walang nakakakilala sa ama. Ah, walang nakakakilala sa anak, kundi ama. At walang nakakakilala sa ama, kundi anak. At ang mga taong nais ng anak na makakilala sa ama. Eh, yung palang pagkakilala sa ama at sa anak, exclusive. Kaya nga yung mga pinagwiwikaan ng Panginoon sa Kristo, mga lugar ito eh. Yung kanyang sinasabihan, yung tatlong lugar, Korasin, Bethsaida, Capernaum, mga lugar ito sa palibot ng Galilea. At itong Capernaum, dito po halos lumaki ang Panginoon sa Kristo. Ito po yung matatawag na sabihin natin, kanyang bayan, kung mayroong sasabihin bayan, na literal ang Panginoon sa Kristo, dito po sa Capernaum. Okay? At dito po yung pinag-uusapan natin sapagkat Ebanghelyo nga ng Diyos. Ang Ebanghelyo kasi, para sa kabatiran ng mga iba, ito ay magandang balita. Kaya kung minsan may mga version ng Bible, hindi mabasa yung Ebanghelyo. Pero mabasa mo yung magandang balita. Yun po ang kahulugan kasi ng Ebanghelyo. Magandang balita. Sapagkat ito po yung balita ng pagliligtas. Na yung tagapagliligtas ay dumating na. Kaya kung maalala ninyo, sa Lucas, sino ang kauna-unahan na nakapagpaghatid ng gospel? Ang mga anghel. At sino po ang binalitaan ng magandang balita? Eh yung mga shepherds. No? Kaya sinabi ng anghel na magalak, no? Sapagkat isinilang na sa inyo ang inyong tagapagligtas na siyang maghahari sa Israel. Yun po na ang
Ang magandang balita ay dumating na ang ating Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. At sino man sasampalataya sa kanya, kikilalanin siya bilang hari, ay mapapabilang sa kanyang kaharian, ay masasakop ng paghahari ng Diyos at magiging kanyang bayan. Ngayon, ito pong ating mga kausap dito ng ating Panginoong Hesukristo, itong mga general niya, no? General na. Kurasin, Bethsaida, Kapernaum. Eh kasi nga, dito niya ginawa yung napakamaraming mga himala. Hanggang sa yung pinakamatindi, di ba? Pumubuhay pa nga siya ng patay. Sa Bethsaida, dito siya nagparami ng 5,000 pinakain niya, yung pinarami niya yung mga isda. Eh? Sa Bethsaida. And ito pong mga himala ng Panginoon sa Kristo, so maraming na lumalapit sa Panginoon dahil sa kanyang mga himalang ginawa. Iba siguro, mga hirap, mga buto. Gusto nila, sabi nila, Panginoon sa Kristo, nakakapagparami ng tinapay, hindi tayo magugutom. Yung mga may sakit, abay, lalapit tayo sa kanya kasi siya nakapagpapagaling. So yun ang mga dahilan ng paglapit nila sa Panginoon sa Kristo. Pero hindi po yun ang nais ng ating Panginoon sa Kristo. Siya gumawa ng mga himala para ipakilala ang kanyang sarili, para ang tao lumapit sa kanya, hindi doon sa kanyang mga ginagawa. Kaya dito natin makikita na may ilang mga iglesia rin na mali yung kanilang paraan, no? Na ipinopromote nila yung miracle ng ating Panginoon, nagagaling, kaya pumasok sa kanilang iglesia. Sa halip na pumasok sa kanilang iglesia para makilala ang Panginoong tagapagligtas ng kanilang kaluluwa, hindi lang tagapagligtas ng kanilang katawan. Kaya sasabihin ng mga taga-Bethsaida, taga-Kurasin, Kapernaum, eh paano naman kami sasampalataya sa'yo? Kilala ka naman namin eh. Eh kilala namin ang iyong mga kapatid, ang nanay tatay, tatay mo, isa kang karpintero, tatay mo, karpintero din. So ganun lang nila nakikita ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi nila nakikita na dumating na ang paghahari ng Diyos at ang kaharap nila ay ang hari ng buong lupa. In fact, He is the King of Kings. Hari ng sambuong milikha. Kaya bilang siya'y hari, mga kapatid, kilalanin natin siyang gayon at paghariin natin siya sa ating mga buhay. Ganun natin siya kikilalanin. Because siya'y dumating bilang ang isinugo ng Ama na ating tagapagligtas, na dapat na ibigay natin sa kanya yung karampatang lugar bilang siya'y hari ng ating mga buhay. Ngayon, ang pamagat, o sabihin natin mensahe ng pangaral nito, ito. Ang Ebanghelyo ang pangunahing pinangahalina ng alinmang iglesia na nagaangking kay Kristo siya. The gospel is the main attraction of any church which claims to be of Christ. Kaya kapag ang isang iglesia ay ang pinapakilala lagi, yung kanilang pinuno o yung kagalingan ng kanilang samahan, aba ay kaduda-duda yan. Yan ay hindi iglesia sa Panginoong Hesukristo. Kahit pa sabihin na ang pangalan ay Iglesia ni Kristo. Diba? Yung pangalan Iglesia ni Kristo, yan po ay description. Hindi po yan sasabing titulo. No? Sapagkat kahit nga sa Bible, may mabasa ka nga ng mga Iglesia ni Kristo, Iglesia ng Diyos, eh yung mga panahong yon hindi naman ipinaparehistro. So, hindi po organisasyon yun sapagkat yung pikalipunan ng mga mananampalataya. Hindi po building yun. Kaya nga sa sulat nga si Apostol Pablo na binabati niya na pagkatapos ay batiin din ang iglesia sa kanyang bahay. No? May iglesia doon sa bahay na isang mananampalataya. Sapagkat, kaya sinasabi yun, doon nagkakatipon ang mga mananampalataya. Kaya nagkakaroon ng iglesia doon sa loob ng bahay. Ngayon, ang Panginoon Hesukristo po ay dumating dito sa mundo upang pasimulan ang kaharian. At ang full kingdom ay magkakaroon ng realization po yan sa kanyang muling pagbabalik. At ang kaharian na yan, ito po ay binubuo ng sino man na talagang sumusunod sa ating Panginoon Hesukristo, gaya ng nabasa natin kanina, may katapatang sumusunod sa ating Panginoon Hesukristo. At sino po yung may katapatan na sumusunod sa ating Panginoon Hesukristo? Yung mga tumanggap sa Ebanghelyo, yung mga sumampalataya. Kaya nga sabi rito, sa Roma 1:16, ay may ganito po pagkakasulat. Ang sabi ni Apostol Pablo, sapagkat hindi ko ikinahiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. The gospel
is the power of God. The gospel of Christ, sabi sa English, is the power of God unto salvation. Ang sabi ni Apostle Pablo, for I am not ashamed. Ibig sabihin, ipinagmamalaki niya, ipinagmamarali niya ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang iglesyang sa Diyos, ano ang pinagmamarali? Ang ebanghelyo. Yan ang laging laman ng pangaral. Ang ebanghelyo, sapagkat yan ang kailangan ng tao, sapagkat yan ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Sabihin, wala nang distinction. Ano man ang pangkatin mo, ano man ang nasyon, ano man ang saan ka man ay bilang, sapagkat tinatawag na ng Diyos. At ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay sa pamagitan ng pananampalataya na pananaligan mo na kay Kristo, siya'y dumating, siya ang magliligtas sa iyo mula sa iyong mga kasalanan at siyang babago ng iyong buhay. At kapag ikaw ay nasa loob na ng kaharian ng Diyos, which is spiritual pa sa ngayon, eh gagawin mo yung gawain ng kanyang kaharian ngayon para sa paghahanda sa kanyang muling pagbalik. Ang mga iglesia ngayon ay ipinapromote nila ang mga milagro ng Panginoon Hesukristo para sa kanilang at pinalalapit sa Panginoon para sa kanilang physical healing, pero hindi sa kanilang inner beings. Maari nga silang mapagaling ng kanilang mga karamdaman at magpuri sila sa Panginoon, but God is not pleased with the wrong motives. Umaalala ninyo na noong ang Panginoon Hesukristo gumawa ng himala ay siya'y pinagkalumpunan ng mga tao at gusto siyang iproklama. No? Hindi, ang Panginoon Hesukristo ang ginawa niya, nagtago siya, umalis siya because God does not need the praise and exaltation of man. Hindi niya nais ang mga papuri na yan, but He requires them. Subalit ang pagsusugo ng anak ay merong sarili nitong layunin at yan ay ibalik ang mga tao sa kanya. And so, may liligtas ang kanilang mga kaluluwa from eternal damnation. Kung kaya nga, dinideklara natin, gospel sharing, gospel preaching, is soul saving. Ang sabi sa Epeso, sa, babasahin ko sa English, ano? Ephesians chapter 1, verse 13, in whom, sa kay Kristo daw, you also trusted, after that, you heard the word of truth. Alin daw yung word of truth? The gospel of your salvation. In whom also, after that you believed, you were sealed with that Holy Spirit of promise. Napaganda po ng talata ito sa Epeso, Ephesians 1:13. Na, paano ba yung pananampalataya? Pinakita rito yung pagtitiwala. Nagtiwala sa Panginoon Hesukristo matapos na marinig ang salita ng katotohanan na yun daw ebanghelyo ng kaligtasan, ebanghelyo ng kanilang kaligtasan. Sinino? Nung mga nagtiwala sa Panginoong Hesukristo. Nung daw matapos na manampalataya, sinelyuhan, tinatakan. At lagi ko nga sinasabi sa inyo, ang tatak ay sa, ang bilang background niya, niya ay simbolo ng pagmamayari. Parang halimbawa, yung mga hayop, dahil kunwari may bakahan, dalawang rancho, eh, para hindi magka ng pag-aari ng mga baka, meron silang mga sarili-sariling pagtatak. Alam ng may-ari kung alin yung kanya. Kaya pag sinabing yung mga mananampalataya, tinatakan ng banal na espiritu, yung banal na espiritu ay tinatatak sa mananampalataya, ha? At ibig lang sabihin, pagmamay-ari ka na ng Diyos. Eh ngayon, pag tinataka, natatanggal pa ba ang tatak? Hindi po. Kaya kung pagmamay-ari ka na ng Holy Spirit, ibig sabihin, pag nasa iyo na Holy Spirit, sa Diyos ka na. Hindi ka madi-disown ng Diyos. Kaya meron tayong kapanatagan kapag tayo mananampalataya. Eh, hayaan na natin yung mga iba na sila dahil sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Pero, pwede mawala sa kanila yung kaligtasan. Eh, bahala sila dyan, ano? Pero sa atin, eto po, ang repentance, yung pagsisisi. Repentance together with faith is the evidence that a person accepted the gospel unto his salvation. Ito mo, yung sinabi dito ng ating Panginoon Hesukristo na siya ay gumawa ng himala, pero ang mga tao
hindi sila ang anong inaasahan niya? Magsisi. So hindi sila nagsisi, yun ang ina-expect ng Panginoon. Na matapos siyang gumawa ng himala, magsisi sila. Sapagkat nung siya'y gumagawa ng himala, yun na yun, pinapakilala na niya ang ebanghelyo. Para sinasabi niya, eto na, andito na ako, ang tagapagligtas ninyo. Eh hindi eh, hindi nila tinanggap ang Panginoon eh. Kaya nga, ang ebanghelyo ay narapat ipangaral sa mga tao upang sila ay magsipagsisi at manumbalik sa Diyos. So, bringing out the gospel to others should induce them to repentance. Ang Panginoon, kaya nga, nais niya na maraming mga manggagawa sapagkat panahon na ng pag-aani. Yun ang sinabi ng ating Panginoon sa Kristo. Hindi ko na babasahin, pero pwede niyo i-take note sa Mateo 9:35-38. No? Panahon na ng pag-aani. Ang Panginoon sa Kristo, nangaral sa lupa, panahon na po yun ng pag-aani. Kaya kinakailangan ng mga manggagawa sa ubasan ng Panginoon. Not literally, oh, sapagkat ika nga ay tayo ay parang marami tayo mga figure of speech na patungkol sa atin eh. Parang halimbawa, buki rin ang nakikita kasi ng ating Panginoon, panahon na yun, yung wheat, no? Yung trigo, amihan na ng trigo. So parang ganun ang mga tao na panahon na para i-gather ang mga tao ng Diyos. Sapagkat ang sabi nga ni Apostol Pablo sa kanyang pangaral sa Acts 17, yun ang babasahin ko, no? Yung Acts 17 verse 30 sa Tagalog, ang sabi rito, ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos na dapat ngayon ipinag-uutos niya sa mga tao na magsisi silang lahat sa lahat ng dako. Kaya ang ebanghelyo nakarating sa atin sapagkat yung nais ng Diyos. Tapos na daw ang panahon ng kahangalan. Pinalipas na ng Diyos yun. Panahon na ngayon na manumbalik tayo sa ating Panginoong Diyos. At yan ay mangyayari kapag ang ebanghelyo ay dinala sa mga tao.